magkita man na yugog og nila Yorsisa. Makita kita kits dito ron na. Pabutan niyo. Oi, Dol. Salamat kayo nagtagal ko ni Dol. Mga amigo Lex, nakita namin ni Bumbles ka Lex. Naabot mo diri dapita kay gilibre mi ni Yorsisa og panihapon ni no kani libre kaon na pod ganahan kay ko aning yani na mang libre kag kaon kay gigutom na ko. Hajuban. Siapa yang ngomong Nana tadreron, siapa yang ngomong Nana tadreron? Ayo kayo. Juban lang sakala. Tani mo sa yugog sa personal ang sa gwapo. Ha? Nakita man mo sa yugog sa personal ang sa gwapo dili. Wapo. Wala may pangit sa atong kalibutan. Og puro mga gwapo-gwapa. Nya ngano akong naong Anak mo sa unggoy. Nyo. Sa isboy mapelaw. Pag-ahawad do sa yung juban no. Iya belum saya. Kaya mo naka-iPhone ko. Patay ni Bombes, mau muntah si Munaron. Idol best. Sobrano sa TikToker oh. Ayaw pa na yung sleeping boy. Dita. Mulai kok no. Mulai kok ulit begini. Kami na to karon.
Mark Glenn, tapos isumpay na lang ko TY, hindi ko ganang sa Mark. Ano naman? Isa may nag-aatag sa Mark, ano Ako mama, Ay, mga di ay. So ako si... Marky. Ay! Bro, bet ka sa nakaway. Followers from like around India! Would you like to thank each and every one of them? Sample! Hey! Go! Berdaga, mga kotang, mga trabaho. More! Si Mike Enriquez. Sino na ba? Ay, Mike Enriquez, mali. Magandang gabi mga kapuso. Hindi na patulog ang balitaan dahil ako'y nakatulog. 24 oras. Agay, Mark! Agay! Naganta, napagid. Sige, go! Iga sa Bilgas. Sige daw. Sino na ba? Ang pabatay sa isang balita. Malalang yan sa mabait lang. Stop! Wow! Ladies and gentlemen, one more. May gagawin talent si Mark here. Go, Mark! Gusto ka sa mga. Go, go! Dito! Sa District City! May mga maraming kumain! At ikaw ay puro mga ganda! Gusto niyo ba matikman? Ladies and gentlemen, once again, ako si Marky! Thank you, Marky! I'll see you around! Ay! Ay! Wow! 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 Dapat naka-intro. Ladies and gentlemen, please welcome for the very first time, number 101, to Ron Papa! Hi, Ban! Halika! Palakpakan niyo ang power to Ban! Hi, Ban! How are you? Should I speak English or... Wow, man! Ikaw, buot ka sa imuhang kuan. Dapat juman guwapa. Dili ako naghimutan. Go! Ako, kinakuyos sa boss na tawanan ang ginagawa ko sa Philippines. Lah! Pagod sa ako, ako na na-stress. Stress you tayo, Ban. Thank you so much for giving them the opportunity to distress yourselves because of you. Thank you so much, Ban. Grabe ang Ban. Isa nag-follow ko dyan, Ban, everyone. Wow, lagay ng love ni mo, Ban. Would you like to say anything? Dalang salamat sa mga nakapalo, sa mga wala nakapalo, bahala na mo. Salamat kagawad. Kagawad, Juman! Wow, thank you so much. Ayan, enjoy, Ban. Thank you so much for Pero ang utok ay buruto. Gano. Gano. Yung kailangan pa rin Christian pa rin sa buhagin. Pero salamat ko sa Ginoo kay nalagyan ako.
puti isi na nawalan ng gusto ng isa kisi. Tuwing agad na isi, ako trisini na sigurahan pa ako ang trisi. Lenti pa na hindi na nito kung mapusta na ng pawit. Walang wadaki pa mong pusta ka ng pati. Akong parang amigo magpapilog na kung dahil marunti di ako mama. Ang ako pagtagal, bisa dito mo ni muti na managal. Pinag-purpose ko sa akong paglupad. Usahay sa ilahan nilang bumugap na liripag. Yung trago ba'y ilahin ko sa ugat. Pag-iguan na tulog ko na ko'y sabayan. Tunay ko sa inyo mo ng wako nila-tila. Gusto rin na lipak, ipalabay yung kilabanan. Upag inuulpot ka sa kuwarta, lakang ang musabot. Dilinibis ko di ipapatala ka sa mot. Nawa kay nadawag na mapiyong pagtumol. Kariyong pagtumol ni Paminan. Na ay maghapot ang nandiya ko mahitabo. Ako ang kakahapon, di mo na lipang niya po. Dirinay ko ipasili sa kaukit sa po. Nagawin ko yung pinos panahon na gisalo. Dahil ang tarong bay. Bago sa totem ng ogong, rinipin ako tanong. Biti sila niyon, walay makapugong. Kapunta ka nga parihar, ang tagit ng sila. Ang punos na naman kabay, huki pa makagiha. Tira ko mo na isa, inumataha. Pero huna-huna ako pagkawa ko sa lahat. Kisabutan ng pamulugin ka sa iyong bato. Ang kapalong kabis mo ana, galahi akong kinaiya sa ilaha. Ngunit di man iba yung wakay angay ikaduda. Wako'y dagang amigo kung wala ko tarunga. Pagdala, pagdala. Yeah. Shout out din sa mga amigo niya. Kahit na nakasing sa mga. Yeah. Yo, what up, this Marky? Gusto na lang ko i-shoutout si Pastor Franz, mga idol. I-follow na to siya, mga idol. Kaya ano, okay nyo na siya i-follow. Tagaan mo niya grasya, kaya ano, pastor mo siya, di ba? Amping mga idol, okay, i-follow na to siya. Ay,